Hi guys, this is Lini and welcome to my page, Lini's Life in UK. And ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-self-test ng Mr. C. Ayan, si Mr. C. Self-test, ayan. Rapid antigen test. Ayan. Dito, free lang to. Dito sa UK. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ito gagawin. Para mas madali sa inyo. Ayan. Ang may alam na, congratulations. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan. So, una, naghugas ka ng kamay or may sanitizer ka. Tapos, meron ka ding gloves. Ayan. Yung gloves. Basta kasi yung ano nito sensitive. Kaya ingat-ingat. Ayan. So una, ito yung swab test. Ito naman yung parang ilagay siya dito. Ayan. Na may yan. Tube instruction tube holder. Ayan. So, ilagay natin dyan. Una sa lahat, medyo pag kumakain kayo, excuse me kasi medyo natin sa bunganga natin. I-check natin, di ba? So, para siyang pregnancy test, baga. So, lagay mo siya dito. Ayan. Yan. Tapos, buksan ito. Yung para siyang pregnancy test lang siya. Ayan. So, kung medyo, na kayo, medyo makati-kati na or hindi kayo komportable, pwede kayo mag-check. Ayan. Para siyang pregnancy test, pero hindi siya pregnancy test. Sa, COVID test ito. Ayan, tapos para lang ikaw nag-test. Tapos ito siya. Ayan. So, dapat guys, ito medyo sensitive to. Ito siya, dapat hindi mo siya hawakan talaga. Hindi mo siya hawakan. So, excuse me sa mga yung kailangan mo talaga doon, iikot-ikot mo talaga siya doon sa bunganga tapos sa ilong mo. Ayan. At before that, huwag kayong iinom or kakain in 30 minutes tapos mag-test kayo nito para hindi siya para may epekto baga. So, excuse me guys, ko lang. Ikot-ikot mo dito. Parang yung ikaw mag-sickness. Ayan, tapos so, gamitin mo rin dito sa ilong, sa pinakasulok sa dalawang ilong mo. Yan. Yan, naluluha ako. Yan. Ayan. Tapos, mo dito. Yan. Yan. Wagay-way mo dyan. Excuse me sa mga kumakain. Ayan. Medyo. Tapos, i-close mo siya. Tapos, ilagay mo dito. Yan guys. Kita niyo dyan. Ayan. Ayan, parang ka lang. Ayan, within 30 minutes, tignan natin kung positive or negative. Ayan. Ayan. Ayan, tumatakbo na siya guys. Tingnan nyo. Ayan. Tingnan nyo guys.
Para na yun. Oo. Tingnan mo siya. Pag dalawang guhit, ayan, positive yan. Pag isa lang, so negative. Yan guys. Ayan, nakikita niyo guys. Ayan. So, hindi to pregnancy test ha. COVID test to. Ayan. Okay na siya. So, anuhin lang natin. Hintayin lang natin kung may guhit siya. Ayan. So, dapat talaga malinis yung kamay. Ayan. Di ka umiinom o kumakain para hindi masira yung may epekto yung oo. Ayan guys. So, ayan na. Nakikita na dyan na isa lang talaga ang guhit. Isa lang talaga guys. Ayan na. Tapos, may mga doon sa manual, sa instruction, meron siyang doon kung i-report mo negative or positive ka. So, ayan. Lahat ngayon, yung asawa ko, try try ko siya kanina ng ganito, isang guhit din. So, yeah, we're fine. Thank you very much. Ayan guys, so makikita nyo yung isang guhit lang dyan. Oo. Pag dalawa yan, negative. So, para talaga siyang pregnancy test. Tapos may scan dyan. Scan, yan. Tawag nito. Parang scan code. Tapos, ayun na. And thank you. Yan, kitang-kita mo na guys na isang guhit lang talaga, di ba? So, that means is negative. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan. Thank you so much sa panonood. And please, if you like this video, please share to your friends para alam din nila kung paano gamitin ang rapid antigen test. Ayan. And thank you so much. And this is Lina. And take care. Bye.